So hello mga kasimbok! Ako po si Kimi at pasukin natin ang aking simpleng buhay. Let's go! Ito yung bagong rescue cat namin. May naglagay sa labas ng bahay namin. Sobrang kawawa. Kasi super baby pa talaga siya. Ulo ko. Hindi ko alam sa taong nagtapon nito at bakit hindi sila naawa sa baby na to. Hindi pa to marunong kumain at maghanap ng pagkain eh. Hello. Hindi tiis siya oh. Hehe. Please like, share, and subscribe and click the notification button para lagi kang updated sa mga bagong videos.